wala pa lang tayo. No? So share ko lang po ito. Yan. So, tabi ko lang po ito. Magandang gabi sa inyo lahat. Ako po muli si Piwi Guasque, na nandito. Makikipagkulitan sa inyo ng 40 minutes. 40 minutes lang ha. Mabilis lang yan. So, kung ikaw dyan nakahiga, pwede mo akong gawin pang patulog. <laughs> yang aking napakagandang boses, pwede mong gawin pang patulog to. Right. Yan. So, ngayon gabi, uh, good evening, good morning, and good afternoon sa buong mundo po na nakikinig po ng ating uh, training for the day. So, ngayong araw na to, uh, gusto ko lang po i-share sa inyo yung training material na ginawa ko po noong April 28, 2014. So, today po, as we speak, today is July 2024, ito po ay 10 years old na na training material. So ito pong mga training material na ginawa ko po at ginawa natin ay ito po ay hango sa experience, hango sa sa gabi-gabing mga presentation galing to sa araw-araw uh, uh, na pagni-network. Sa mga hindi nakakaalam yung aking buhay dati, ako po hindi isang networker. Bago ako nagsimula as a networker, isa po akong uh, commercial, hindi uh, ko masabing model kasi hindi naman ako model, pero commercial talent. <laughs> commercial talent na ang sideline ko, ako yung gumagawa ng mga TV commercials, makikita mga batang pakalat-kalat doon, makangiti-ngiti. So yun po, up until na-invite ako ng isang kaibigan ko. Sabi niya sa akin, Tiwi, meron akong business para sa iyo so kumama ko hiniram ko yung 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 uh, yung kapital uh, hiniram ko lang up until after two years yung hiniram kong kapital naging 300 million siya so ngayon i-share ko lang po sa inyo paano po natin ginawa ito so don't worry hindi po ito mahirap dito ko lang na-realize na sa buhay pala ng tao to be honest ah hindi ako nagig walang mahirap. Lahat ng bagay madali. Kasi lahat ng bagay na pag-aaralan. balik diba, Like bata. Yung bata naman nung nabuhay siya sa mundong ito, hindi nakakalakad yan. Pero natututong makapaglakad. Dati hindi tayo magunong mag-computer, pero natututo tayo mag-computer. So, walang bagay na hindi na pag-aaralan. So, lagi mong iisipin na Huwag kang may intimidate sa networking. Huwag kang ma intimidate sa mga top earners. Huwag kang may ma intimidate sa mga laki na kinikita nila. Huwag. Because kung ano yung nakikita natin sa mga naging successful or mga successful ngayon sa business natin, alam nyo bang may mga simple lang silang ginawa na yung sobrang simple yon magtataka ka, yun lang, ganun lang, tapos yun yung kapalit, yes, tama po simple lang po ito at sigurado ko kayang-kaya mo. So meron tayong sampung basic step na para simulan tong negosyo mo sa BJC. Number one, kailangan mong iis kailangan mong isipin at kailangan mong tanggapin na ang negosyo mo ay multi-level marketing. Siyempre, madaming iba-iba uh, ang iba-ibang pananaw ng tao sa multi-level marketing. May positive, may negative, may mga taong gusto, maraming tao may ayaw. So, Normal din naman 'yun. Katulad sa larangan ng iba, 'di ba? Pag artista, may mga taong gusto mag artista, may mga taong ayaw sa pag doktor doctor pagiging abogado, pagiging engineer. Di lahat ng tao gusto maging engineer, pero may mga taong gusto maging engineer. So ganun din sa multi-level marketing. Una-una, kailangan mong malaman na ano ba 'yung multi-level marketing o mas kilala sa network marketing. Number one, ang network marketing po ay isa, ito po ay sistema na na invento noong unang panahon para magbenta ng isang produkto. Dati kasi, para makapagbenta ka ng produkto, direct selling. So, benta-benta o retailing. Dati walang mall, di ba? Noong unang panahon walang mall. Pero na-invento po ni Henry C. ang SM. Kaya po nagkaroon ng mall. Dati po ang pagtitinda ng mga sapatos, chinelas. Ito po yung makikita nyo lang sa palengke, sa karyedo, sa, sa kareton. Naglalako. Wala kang makikita ng mall. Pero naimbento yung mall. Kaya ngayon makikita mo, napakadaming mall. So, ganoon din ang multi-level marketing. Dati, walang multi-level marketing. Ngayon, mapabansin mo, ang dami na multi-level marketing. May am may Front Row, may, may Herbalife, may Nuskin. Kasi, nakita ng mga negosyante na, aba, it really works. At, negosyo talaga siya, na legal. Kaya kung pupunta kasi mga bansa, mga sikat na kumpanya like Herbalife, Yusana, Nuskin, ito yung mga multi-million dollar companies. So, kailangan maisip mo ng multi-level marketing business is a legal na business. At, profession po siya. Nire-respeto po, lalo na sa ibang bansa, ang mga networkers. Um, sad to say, dito lang sa Pilipinas, um, hindi masyado. For some reasons, because uh, may say, si meron ibang mga networkers before na naging na nag-participate sa mga wrong programs. So, nabahiran siguro ang network marketing ng iba, ng ibang tao. Now, to give you a little idea about network marketing or multi it is a marketing system that is used to promote a product and divide the profit among distributors. Sa Tagalog, ito po isang sistema na na-develop para hatiin ang kita tuwing nakakabenta ng produkto ang mga distributor. Hati-hati. Kasi ganun din naman ang nangyayari ngayon eh. Di ba? May tatlong channel ngayon eh para madalim mo ang produkto sa isang customer. Number one, sa manufacturer, dumadaan sa wholesaler, dumadaan sa dealer, dumadaan sa customer, pumapunta sa customer. Di ba parang Coca-Cola? Malapit kila DJ ginagawa ang Coke. Di ba sa Santa Rosa? May andiyan ang pabrika or planta ng Coca-Cola. Ang tawag sa Coca-Cola ay manufacturer. Binibenta to sa mga... Macro, Shopwise, ah, uh, Pure Gold, yung mga malalaking sari-sari store or mga wholesaler. Para ibenta to sa mga retailer, sa mga malilit na sari-sari store, para makapag-serve ito sa mga kapitbahay. Kaya pansin mo ngayon, napakadali na bumili ng Coke pag nauhaw ka pagbaba mo lang ng bahay mo, paglabas mo lang ng, ng pintuan mo, may sari-sari store. Ang tawag doon, dealer or retailer or sari-sari store. Pag bumili ka ng Coke doon, kumikita yung sari-sari store. Pag kumita yung sari-sari store, kumita din yung pinagbilan niya na pure gold. Yung pure gold, kumita yun. At syempre, mas lalong kumita yung manufacturer na nasa Laguna. So, mapapansin mo, yun yung channel of distribution. Dati. Ngayon po, ng... Channel 2. Ano yung channel 2? Yung manufacturer, kung naghahanap na ng mga sales representative, papunta sa customer. Ano yung number one na uh, number one uh, sample na sample nito? Manufacturer ng mga condominium. Okay? Sila Manny Villar. Ang ginagawa nila, kumukuha sila ng mga ahente or sales representative para magbenta ng condominium. So, tuwing nagbibenta sila ng condominium sa mga customer, yung mga sales representative, kumikita po yan. Pag bumili ang isang customer, kumita ang sales representative, kumikita si Manny Villar. So, lahat sila kumikita. Ngayon, ito na po yung MLM. Or multi-level. Si manufacturer, which is yung barley natin or coffee natin. Tayo mga distributor, binibenta natin sa customer, lahat tayong distributor kumikita, pag manufacturer. So, ganoon lang din. So, kung may magsasabi sa'yo, nako DJ, ano ba yung pinasok mo? Scam yan. Sabi mo sa kanya, ano ba pagkaintindi mo sa scam? Eh kasi kaya din kukuha na hindi po. Traditional na channel of options sa po sa pagdidistribute ng produkto ang network marketing. At legal po ito. Yan. So at least, alam mo na paano sagutin. Para hindi yung pagkasinabi ng kapitbahay mo o kaibigan mo, networking yan o, oh, scam yan. Ay, oo oh, nga, no, ayoko na. Hindi na ako magpapakita kay Kuya Piwi. Hindi na magpapakita sa office. Diba? So, number two, pag alam mo na yung negosyo mo, may confidence ka na, may, con may confident ka na na, ay, legal pala to, hindi eh, pala ako nanuloko, at profession pala to. At tinitingnan ito sa iba't bansa na mataas. Alam mo ba sa ibang bansa, lalo na sa USA, pag sinabing networker ka, mas mataas pa ang tingin nila sa networker kaysa sa mga doktor. Kasi alam nila, pag networker ka, lalo na pag top earner ka sa ibang bansa, millions of dollars ang kinikita mo. I-google nyo, networkers in the world. Lahat makikita disente, naka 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 yan makikita mo disente. Nakamerkana, nakasut naka yan. And dati silang doktor, dating architect, dating traditional businessman. Ito po ay isang profesyon na nire-respeto. Okay? Sa Pilipinas lang po talaga na medyo nagkaroon ng iba ang, ang uh, perception. Ngayon number two, pag alam mo ng negosyo mo, number two, kailangan malaman mo ano ba dapat kong gawin pag nandito na ako sa negosyo nito. Ang number one na kailangan mong gawin, kailangan mong palakihin yung network mo. Pag sinabi mong papalakihin mo yung network mo, the more people under your network, the more successful you are. Diba? Ikaw, yung pula dyan. Tinan mo yung pula. Ikaw yan. Yung first level mo, yan yan. Makikita mo yung paikot na yan. Yung second level mo, yan yung downline ng downline mo. Yung third level mo, yung downline ng downline mo. So, ikaw, as the team leader, mag-build ka ng 10 to 31 leaders under you to be a leader like you to build your organization. Okay, so ikaw ang leader ha. Tandaan mo, ikaw ang leader. Ang trabaho mo, mag-build ng 10 to 31 leaders under you. Okay? Bakit ko gagawin yun, Kuya Piwi, Brother Piwi, Partner Piwi? Pag na-build mo yung 10 leaders mo hanggang 31 leaders all over the world, yung leaders mo, ito duplicate yung ginawa mo. Yun ay second level, third level, fourth level mo. Doon ka lumalaki. You have to build your network, Anne Garcia, Ana Resho, Kurt, DJ, Jackie, Naomi Elka, Rai Renz. You have to build your network, guys. At ang pagbibuild ng network po ay napakadaling trabaho. Okay? Bakit bakit madali, Unang-una, tao ang pinakamaraming, pinakamabilis dumami sa mundong ito. Ibig sabihin, hindi ka mauubusan ng kliyente. Okay? Pangalawa, yung ituturo mo sa kanila ay paulit-ulit lamang. Okay. Kailangan i-mindset mo ang sarili mo na ang number one obligation mo is to build your network. Kailangan lumaki ka. Siyempre, tatanong mo sa akin, partner PV, paano ko ba mabibuild yung network ko? Number one, mabibuild mo yung network mo kapag nagsimula ka ng mag-imbita ng mga potential business partners mo. Yan ang number one ingredient para dumami ka. Ikaw ay nagsiset ng na mga meetings, presentation, potential client, naglalatag ka sa online or offline, pinupunta mo sa Batangas, pumupunta ka ng Cebu, pumunta ka ng Dubai, naglalatag, naglalatag ka, sa sampung kausap mo, may isang sasali, sa isang dang kausap mo, may limang sasali, 95 hindi sasali. Yun naman talaga yung totoo eh. 1 to 2% ang sasali. Okay. Kaya ang pansin mo, 1% lang naman ang mayaman sa mundo eh. 99% hindi mayaman. Bakit? Ang 99% perception ng ordinaryong tao, they love spending. 1% lang po, loves investing. Part tayo nun guys, part tayo ng 1%. Imagine mo 9 o'clock ng gabi, we are investing our time to learn for the business and 99% the mga tao ngayon nasa netflix na 99% <laughs> ng mga tao ngayon nagiiinom na nagbi-video call na namama-social na nasa bgc na nagdi-dinner na nagko-coffee-coffee -coffee with friends more oh how are you how are you but we are here part of the 1% we are spending time building our network every night Siyempre, tatanong sa Sir PB, partner PB, medyo, ang na-experience ko, halos lahat ng kausap ko, ayaw, yes. Ayaw talaga nilang lahat because meron pong law. We call it Pareto law. Out of 10 people na kausap mo, 20% ang makikinig sa'yo. Sa 20% na makikinig sa'yo, isa lang ang papasok sa'yo dyan. Ulitin ko ah, sa sampung kausap mo about the business, dalawa lang makikinig sa Sa dalawang makikinig sa iyo, isa lang ang sasali. Ulitin ko let. Ulit. Sa sampung makakausap mo araw-araw, dalawa lang ang makikinig. Yung sa dalawa na nakinig, dalawa lang, isa lang ang sasali. Ulitin ko. Para ma-capture mo. Sa sampung kausap mo araw-araw, dalawa lang ang makikinig, isa lang ang sasali. Ah, kaya pala, partner Peewee. Wala akong pein. Bakit? Kasi sa loob na isang araw, kausap ko dalawa lang. Ah, kaya? Kasi, Sir Peewee, tatlo lang kausap ko araw-araw eh. Ah, kaya? Brother Peewee, kasi ang kausap ko pito lang eh. Ah, kaya? At partner Peewee, pagod na pagod ako today. Hinigot ko buong Batangas. Kausap ko siyam lang. Wala pang sumali. Kaya? Partner Baby, congratulations to me. Bakit? May isang sumali. Bakit? Ilang kinausap mo? Sampu. O oh, kaya, yeah. kaya sampu ang, na, ang pag kaya may sumali sa yung isang ngayong araw na to kasi may sampu ka nakausap. Sa sampung nakausap mo, dalawa hindi, dalawa makikinig, isa lang sasama. So, ibig sabihin para itong pangingisda. Hindi ka pwedeng magtampo sa negosyo natin kung ikaw ang isang mangingisda. At ang ginagawa mo araw-araw, pag nangingisda ka, ang ginagamit mong pangingisda ay yung isang hook lang. Eh, gumamit ka ng net. Sa isang net kasi pag nilayag mo yan, sa benting mahahagod yan, ang mayangat mo lang dyan, be, dalawa. Kasi iba tatalon. Yun yung net. Pero kung mangingisda ka ng paisa-isa lang araw-araw, yung ganun, yung babagsak mo lang yung, yung pain mo, uuwi at uuwi ka talaga walang isda. Because isa-isa lang ang kinakausap mo araw-araw. So logic nito guys, dapat hindi ka bumababa sa sampung taong nakakausap mo na bago. Online man yan o offline. Ano ba ang nagtitigil sa atin kung bakit tayo hindi makapag-usap ng tao? Siyempre, yung mind of rejection. Madalas ka tayo, kaya hindi tayo makapag-invite. May ugali kasi ang utak ng isang tao, lalo na pag medyo, medyo, ano na, is, uh, medyo negative na mag-isip. Pansin ninyo mga bata, hindi negative yan. Pag isang bata, sabi mo isang, gawin mo to, gawin mo to, okay, sayo yan, sayo, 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 sayo. Pansin mo isang bata, ito lang guys, ha, para lang maano kayo. Maintindihan nyo ang ating utak na ang utak natin mapagtanim. <laughs> ang bata, pag inutusan mo yan, mga 5 years old, 7 years old, sayaw, sasayaw yan, tung, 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 tung. Ang matanda, sayaw. Ay, ayoko na ako. Eh, kasi dati, noon unang panahon, sumayaw ako, Pinagtawanan na ako. Nung sumayaw ako, nalaglang yung palpalda -pal ko, nung mabasang ko. Yung dati, kasi baka, baka magalit mga tao. Oo, baka yoko. O, oh, diba? Baka isipin nila lang. Yung yung utak kasi natin is programmed to to be in fear all the time. Normal yan guys ha. Hindi lang ikaw, ako ang nakaka-experience ng majority ng mga tao. We are built to we have this what we call ego and insecurities sa utak natin. Ay, ayokong kausapin yan para hindi yan Manager namin yan. Ay, wag kong kausapin yan baka pagtawanan ako. Ay, ayokong kausapin yan baka ay gito Ay, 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 ay So, yun ang dahilan. <laughs> so, paano natin a-address yun, yung problema yan? Kung tao tayo, tapos hindi natin Okay. Kailangan dadayain ngayon natin yung mind, yung mind, yung ating uh, human mind. Misa kasi mahahack mo yan eh. Imaginin mo lang. Ha? Imaginin mo lang ha? Imaginin mo lang. Unang-una, imagine mo, bata ka. Bata ka. Eight years old, seven years old. Di ba mga bata? Walang ginawa ka din mag-offer na mag-offer. Parang anak ko, si Harley. Sa Instagram, may na-offer no niya lahat. No Hindi nahihiya. Dapat bata kang bata. Hindi ka nahihiya. Hindi ka nasasaktan. Hindi ka nagtatampo. Hindi ka nagagalit. Offer ka lang ng offer. You like, you, gusto mong business? You, uh, pwede ba ito pakita ng business? Can I offer my business? Can uh, I, okay, thank you. Can I offer my business? Yung, dapat yung the child in you will always be there. At kung na-reject ka man one, twice, thrice, do not ever, ever ipasok sa utak at damdamin mo yon. Huwag mong damdamin yon. Ay, ako, ayoko na talaga ako mausap ng mga, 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 mga ganito kasi pag sila sila kinakausap ko, ayaw nila, hindi. Huwag mo eh What's yesterday is yesterday. Don't think about it. Tapon mo na yun. What's is past is past. Okay? kaya ako, guys, no? Ako, I'm a strong believer na ang, ang mabilis humataw sa ganitong negosyo, new blood. Ano yung new blood? Ito yung mga tao na bago. Ang pinakamabagal humataw sa nagsisimulang networking company, mga networker, bakit? Daladala -dala nila yung old culture nila sa negosyo natin. Pansin nyo ito guys ha. Sana wala mo ng tamaan pero real talk to. Nagkaroon ako ng comparison ha. Mag-invite ako ng networker sa ne, sa team ko. Mag-invite ako ng new blood. Out of ten, 9 na, net, 9 na new blood ang sumasabog ang cheque. Eh, yung networker na iwan. Bakit? Ang real talk dyan, yung networker na pinasok mo dito, ang hahanapin niya yung kultura nung sinalihan niya dati. Ay, eh, sa amin dati, hindi ganyan. Sa inyo dito, ang pangit pala. Lahat ng pintas gagawin yan. Maniwala ka sa akin. Ah, doon sa amin, ganito yan. Dito, dito ako sa amin, dito sa inyo, pangin. Ah, dito sa, sa dati, sa, sa company ko dati, ang minimenta namin ko pag umorder ka, dadating na dito naman, tagal, naman naman siya kaman tagal, tagal. Yeah. Lahat na ng pamimintas, lahat na ng, lahat na ng makikitang pangit, sasabihin yan, maniwala kayo. Pero pag ko usap mo, new blood, lahat ng excitement sasabihin niyan grabe talaga itong kampanya to. Power na power dito. Sobra. Imagine ni mo, yung opisina natin, pinakamaganda opisina sa buong. Kasi nang una niya That's guys, that's real talk. Ah. Para pag karon kayo ng mga naka naka nagkaroon kayo ng experience magkaroon ng magpasok ng mga networker sa uh, under your team. Okay, real talk na to ah out of 10 na networkers na sumalpak, isa lang ang tumutuloy na mabilis. Pero out of 10 na new blood, 9 ang tumutuloy sumasabog. Kaya be ready ah. So wag nyo din asahan masyado yung mga old networkers kasi yan yung unang-unang marunong mainip at hindi marunong makinig at hindi, matagal mag-adjust. Yung dating sistema, yun ang pinipilit gawin dito. Yung principle natin, hindi sila makaka-absorb. Because they have their already their culture. So, walang pinakaiba yan. Pag ikaw lumaki sa, for example, guys, ah, pag tayo lumayo. Pag lumaki ka sa Pilipinas, imagine mo, from seven, from one year old hanggang eight years old, dito ka lumaki, seven uh, years old, dito ka lumaki, tapos dinala ka sa Amerika. Di ba, lagi mong iniisip, sana sa Pilipinas sa lang ako, sana sa Pilipinas ako, kasi dito, dito ka lumaki. Lahat ng pangit sa Amerika, saan sabihin mo, ang pangit dito, ang lamig, ang pangit ng mga tao, pero ang bata, dali mo sa Amerika. Doon maganda pag dinala mo sa Pilipinas this is yaku. Pangit. So ganun 'yon. Real life 'yon guys ah. So networker and new blood mas madami sumasabog ng new blood sa grupo natin. Maniwala kayo sa akin. Yung networker dadating 'yan. Pero obserbahan niyo din. Okay? And mas mahabang pasensya ang ibibigay mo diyan kasi merong merong daladalang kultura yan na hindi mo kultura minsan di kayo magkakaintindihan yan ba't sabi mo ba't ganyan toko e sa amin iba ganyan so ako normal yan sa akin kasi kada araw meron akong apat limang networker na nakakausap kaya ako wow sanay ako dyan sanay na sanay ako dyan apat hanggang tatlo kanina lang may lumapit sa akin pili ganyan ganyan gusto ko ganyan taga Laguna taga Laguna ang dati nilang business sa perfume. tata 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 okay. Okay, ganoon lang ako, okay. Okay. So ito lang sinasabi ko sa inyo to for you guys to see the reality. Okay, out of 10 networks na sasalpak sa isa lang ang, isa lang ang magsi-stay sa hanggang dulo. Nine niya bibitaw. Okay? Sa 10 network na sasalpak sa 'yo ah uh, bihirang bihira ang Bihirang bihira ang uh, i-absorb niya yung bagong culture. Lagi niyang daladala yung dati. So hindi ako mag-mention ng names dito ha. Pero I know, nandiyan ka nakikinig ka. Alam ko na nag-gets mo yung sinasabi ko. Okay? So don't worry, sanay na ako doon. eh. Ito real realization lang. Kaya, kaya ah uh, sinasabi ko sa inyo to for you to be protected. Okay, All right so fear factor we call it fear factors So those things are uh, all about the the uh, Ito yung poison sa utak ng tao we call it fear yung takot We can hack it by doing faith faith factor ito naman yung being always positive wag ka naman negative diba dapat lagi kang positive positive ka pero hindi ka tanga yun gusto kong i empart dito sa grupo natin. Positive tayo, pero hindi tayo tanga. Kung baga, pag alam natin niloloko na tayo, ah, goodbye. Di ba? So, ganun lang. So, ah uh, stay faithful. Uh, kung, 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 kung sa tingin mo na yung grupo na nabibuild mo, eh, gumagalaw naman. Stay in faith. Kung huwag ka matatakot mag-build ng grupo mo. Kasi, lagi kong sinasabi sa mga tao, para ma-build mo yung faith factor mo na may karapatan kang kumita ng malaki sa mundong ito. To be honest guys ah, Lahat tayo meron tayong apat na alas sa buhay natin lahat. Si Ana si Andresia, si La Kurt, si La Haley, si La Harleen, La Naomi, Elka, DJ, Renz, Kezaya, Naomi, Elka. Jema Kopan, Ronin Jen, lahat kayo, meron kayong, meron tayong Jackie Wong, meron tayong, meron tayong alas. Meron alas, meron tayong leader na nag sa atin. Yung apat na yan, parang baraha yan eh. Minsan lumalabas kagad yan sa simula pa lang, nag-i-invite tayo. Yung iba, sa gitkalagitnaan, lagitnaan di ba? After two years mo pa sa negosyo, biglang nakilala mo yung mga leaders mo. Yung pala yung mga kazumba mo, yung mga leaders mo, di ba? Meron namang iba, katulad nila Boss Jonathan, nila Boss Carlito. Ito na lang, huwag na tayo lumayo. Nakarecord naman to eh. 20 years silang nagne-network. Okay? 20 years ha, di ba sinabi ni Boss Carlito? Kung nandyan ka at hindi pa kalahati ng buhay mo ang binigay mo dito. <laughs> Napasmile lang siya eh kapatid, keep on doing it. Alam mo ba, 20 years silang nagne-network. Ngayon lang nila nabuo yung team nila. Ulitin ko ah. 20 years silang nagne-network. Ngayon lang nila nabuo yung team nila. Paano kung tumigil sila? For example, 2 uh, years ago, wala si ganito, wala si ganyan, wala si ganyan. Hindi nila alam habang ginagawa nila yung negosyo, may alas sila sa dulong dadating yung Ace of Diamond. Boom! Hindi nila, no one expected that. Sino ba yung Ace of Diamond? Tayo yun. Grupo natin. Tayo yung huling-huling sumalpak na marunong at kahit pa paano ay alam kung paano mag-network sa Pilipinas. So, ang point ko dito guys, meron kang piwigwaske, meron kang leader na makikilala at darating sa iyo, sigurado yun. It's just a matter of time, number one. Wag do not do not be stressed or do not pressure yourself too much. Kilabos jo nga, Kila Boss Carl, dumating ang PV after 20 years. May, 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 may chance naman sila dapat i-close na nila yung company nila like a fourth year. During that time, ang ang company natin ang nagmamayagpag sa networking. Lahat yan, lampaso. JC, front, wala lahat yan. Langaw, nila langaw yan kay b mobile Ang pinakasikat si b mobile Who would No. Who would expect? Diba dapat sinarado nila apat na utaw na sila, limang taon, hindi sila kumikita. Ninalampaso sila ng ibang company. Who would expect? Kung tumigil sila nung time na yon, ika forty wala na pala tanong sa Ito, puko abono, poko sakit ng ulo, poko ganyan, lahat na lang negative nakita nila. Walang bilyonaryo ngayong araw na to. So, anong point ko? Kung ikaw nagsisimula, napupuyat, napapagod, nasistress. Bakit sila may pain? Ako wala pa. Bakit yung grupo nila lumalaki? ko? huwag kang masistress doon. Lagi mong titingnan ako. Lagi mong titingnan ang kumpanya natin. Unang-una ba't ako? Kasama mo ako nagsisimula. That's number one. Sabay tayo. Remember, after ko, ikaw na. That's number one. Ako ang pinakamalaki mong kumpiyansa. Kasi may kasama ka nagsisimula. Number two, tingnan mo yung kumpanya. Bakit? Yung kumpanya, 20 years bago niya nabuo yung billion niya kada buwan. It's worth it. Baby, ang tagal naman 20 years. Kapatid, alam mo ba kung gano'ng kadaming pera nila? <laughs> baka yung kahit 20 years mo gawin sa trabaho mo, kahit nga gawin mo pa 200 years, baka hindi mo kitain yun. So, anong point ko? It may take time, it may take effort, but dude, brother, partner, it's really, really worth it. May tatlo kang paraan para mag-isip. Ayaw mo mag-JC? O di mag-trabaho ka. Walang problema. Balik tayo sa 8 to 5. Ayaw mo mag-trabaho? Ayaw mo mag-networking? ay di mag-business ka? Kailangan mo ng malaking kapital, malaki din ang kapital, malaki ang kita, maliit kapital, maliit ang kita. Pag nalugi, iyak ka. So, pili ka sa tatlo. Magtatrabaho ka. Ayaw mo pumasok, papasok ka. Umuulang bumabagyo, birthday na anak mo, birthday mo, nasa opisina ka. Pagod ka na, kailangan mo sa opisina. Sinigawa ka ng boss mo, titisin mo para sa answer to. Hindi ka pwede magalit eh. Monday to Sunday, ang pahinga mo isa lang. Kasi bakit? Matabaho ka eh. Okay. Negosyo. So magnegosyo sige, sunugin mo 'yung pera mo sa sampung negosyo tinatay sa SEC, siya man ka every every year. Bakit nalulugi? Normal lang malugi sa negosyo. Hindi lahat nagiging successful. So iya ka ulit. Sa multi-level ganito ka simple. Ang sinugal mo dito 17,000 lang. O kung nagdagdag ka pa na account. Pero standard 17,000 lang sinugal mo. Milyon ang ibinabalik sa inepto talong ka pa rin ng talon, dito sa negosyo nito, pwede ka mag, pwede maging Sabado ang Monday to Sunday mo. Birthday mo, ay mo mag-network. Di ba ka mag-network? E di birthday mo buong buwan. Ayaw mo iwan yung anak mo, asawa mo sa bahay, sa opisina. E di mag-network ka. Ay mo mapalayo sa mga anak mo. E di mag-network ka. Ayaw mo ng buhay na walang pera. Mag-network ka kapatid. Huwag ka mag ka mag-negosyo ayaw mo ng buhay na may boss, mag-network ka. Dahil sa network, wala kang boss. Sa negosyo, may boss ka. Sa trabaho, lalo na. Ayaw mo ng buhay na sakal, mag-network ka, kapatid. Dito, wala, wala. Gusto mo matulog ng... Kanina nga si Ana Garcia, alas 6 pa lang, nakahiga na eh, nakapadyama na eh. <laughs> eh, wala ka naman boss dito. Pwede mo magsabi, tumayo ka dyan. Wala naman ganun eh. Gusto mo matulog ng tatlong taon, di matulog ka. Chumicheki ka pa. Because network marketing is no employee, no inventory, no accounts payable. no In short, ito na yung bagong paraan ng pagnenegosyo. Ikaw kasi, nandodong ka pa rin sa, sa mindset na nere-respeto yung business owner, yung CEO, yung COO, yung president, yung chairman, yung nag-invest ng milyon, yung nakikita natin sa picture sa taas, yung araw-araw na sa opisina, yung boss, yung ganyan. Bro, eh, eh, hindi ako Meron na kasi bagong pakaan. Pwede ka maging boss na hindi hindi ganoon. Hindi mo kailangang maglabas ng malaking pera, hindi mo kailangang magmamili ng inventory, hindi mo kailangang magpasweldo ng tao, magbayad ng upa, hindi mo kailangan sa opisina. Pwede ka maging boss. Nan Mas relax, mas masaya. Sa network marketing, gusto mo mag-travel? Gusto mo mag-burakay linggo-linggo? O di araw-araw, di mag-burakay ka. Basta may left and right ka lang. Boss ka naman doon, na ah. Bakit? Buti ka pa nga eh. Nasa Boracay. Eh. Yung sinasabi mong idol mong bilyonaryo na boss, boss, boss. Ayun oh. Tumanda na sa opisina. Naubos na yung buhok. Kakatrabaho. Bukas, kinuha na siya ng Panginoon. Ang ginawa lang niya, magtrabaho. Na enjoy mo buhay mo? Nakasama mo pamilya anak mo? Dahil saan? Idol kita kasi hard worker? Hindi oh. Hindi ang buhay, guys, hindi po ko trabaho. Balance, may trabaho, may family, may pang sarili, may freedom. Bukas, gusto mo mag mag-brakay? mag, mag, mag ka. Sama mo anak mo. Ani ka, bis ka, pakay ng kapatid mo, doon tayo one week. Oh! Wala magsasabi, ay, you cannot, you have work eh. Ah, wala. Antong kayo? Bait kasi may grupo ka na eh? Na -build mo na yung grupo mo. Sabi ni Ann Garcia, Chambe, Kurt, Jesus Christ, mag-empake kayo, magdudubay tayo. <laughs> wala kang boss, wala kang opisina, wala kang, pero downlay mo, liman libo. Isan libo lang gumalaw doon. O. Oh. Parang si El, na Naomi, dito wala kang talo, dito parang trading. Hindi mo kailangan tumayanin isan daan libo, tatlong daan libo para kumita ng sikwenta, 20 or 10 or tatlong daan din. Tapos minsan, stop loss ka pa executed minsan liquidated ka pa dito wala kang talo yung 17,000 mo invested na yun daw, buong buhay mo ang ang gagawin mo na lang gahanap ka na lang ng mga leader dito papasok lang ang pera wala nang palabas ang palabas lang dito yung kape yung pamasahe papunta doon pero pag naisalpak mo na yan sa ilalim mo at naswertehan mo na masipag yan tapos ang boxing networking is up for rich people So if we go deep dive networking, that's gan yun po yung magiging series natin ngayon. Deep dive on network marketing. Ano ba talaga itong networking na to? Na iba-iba ang mga intent, iba ibang impression ng mga tao. Ang mga mayayaman na tao. Basahin niyo po ang libro ng Why Network Marketing by Donald Trump and Do Robert Kiyosaki. Basahin niyo po ang, ang post ni Mr. Bill, Bill, Gates na I will go into network marketing if I am, I am not Bill Gates. Basahin niyo yung mga taong yumaman sa network marketing nang malaman mo na sa tama kang direksyon. Huwag kang magbasa ng traditional coach. Huwag mo basahin yung mga traditional na negosyante. Manny Bella, Ramon, uh, RCJ, BGA, Watton, AAA yan. Iba negosyo nila eh. Yung advice nila para sa negosyo nila yon. Yung advice ng engineer, advice ng pang-engineer yon. Hindi pwede pang-doktor yon. Okay? So, ang point ko dito, kung makikinig ka, gusto mong matuto at gusto mong maging successful, you have to narrow down the person that you are listening to. Kasi pwede mo sabihin, ah, makikinig ako kay Small Loud. Eh, kasi mayaman siya. Lahat ng advices niya susundin ko. Iba nga advice ng isang influencer sa isang networker. Networkers tayo. So, ang kukuna mo lang ng advice, is networker. Hindi hindi RSA, R, ah, ah, PGA, BBSA, ABC, CDA. Wag kang wag hindi usapang uh, construction. Lapit tayo sa contractor. Usapang doktor, lapit tayo sa uh, usapang health, lapit tayo sa doktor. Pero nagne-network tayo, pakinggan nyo yung marunong mag-network. Okay? Kaya bilang ako na tumatayo na kasama niyo sa negosyong ito, one thing na ma-advise ko is huwag makinig sa lahat ng tao. Dapat sa isa lang. Maniwala kayo sa akin. Si, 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 si Manny Pacquiao, isa lang ang coach niyan. Hindi yan, hindi yan naghanap ng coach ng iba. Ano yung makikinig siya kay, kay Freddie Tapos, ah, sandali ah, tatanong ko sa, sa coach ko isa sa Coach Mayweather. Bro, ano ba maganda ano? So, at some point, magbabangga ang principles nun. Ngayon, as a, as a boxer, malilito ka. Ikaw din mismo sa networker. Pag nandito ka, makikinig ka sa akin. Pag labas dito ko, ano pinakikinggan mo sa social media, magbabangga yan eh. Kaya ako mismo, isa lang din na pinapakinggan ko. And the rest, kinakat ko lahat yung advices create a dream board. Gawa tayo ng dream board, guys. So, this will give you direction. Number five, give time. Bigyan nyo ng oras to. So, we have two minutes. We have, you guys have to give time sa binigosyo natin. You have to surround yourself. Katulad na sinabi ni Boss Carlito kahapon. Ito ah, I wanna stress this for, I wanna stress on this for one to two minutes. Kung gano'ng kakaingat sa kinakain mo or sa buhay mo, dapat dapat, ganun kakaingat sa mga taong nasa paligid mo. Tayo, pinalaki tayo ng mga magulang natin. Ah, bata yan. Sige, kainin niya lahat ng gusto niyang kainin. Actually, mali yan. In-expose mo yung bata sa mga toxin. So, paglaki, may diabetes, may high blood, may ganyan. Bata kasi pala, in-expose mo kasi ang mindset mo, bata yan, dapat lahat kinakain yan. Hindi ko kayo masisise eh. kasi yun yung traditional utak ng mga magulang natin. Eh. Bata yan. Eat everything. Enjoy life. Ayun, pagtanda. Ay, blood. diabetes, Patay. Forty. Kung gano'ng kakaingat sa kinakain mo, dapat ganong kakaingat sa mga taong sa paligid mo. Because, ay, bata yan. Sige lang, gawa lang yan. Oh. Sige, puya, puya. Labas, labas. Punta doon, punta dito, punta dyan. Sige, babad doon little you didn't know na paglaki niyan, dadali niya lahat yan. Ganon sa negosyo. Hindi ka pwedeng tukumopa sa lahat ng tukutukahin mo, kapatid. Wala akong nakitang pastor, tukumopa sa adik. Wala akong nakitang senador, tukumopa sa, sorry sa word ha? sa, sa iba na lang, sa mamamatay tao. Because they believe the law of association. Kung sino yung taong kasama mo, pinakihinga mo, pinupuntahan mo, sinasamahan mo. Okay here's the hard part. Minsan, wala ka nang magawa kasi nanay mo, tatay mo, kapatid mo, jowa mo, asawa mo. Pero, you have to be disciplined enough. Hindi porket may titulo sila sa buhay mo, eh kailangan mong dumikit. You have to protect yourself. Number eight, number seven, materials. Always bring your materials with you. Okay? Every day. Wala kang laptop, iPad, wala kang iPad, cellphone, wala kang cellphone, bubble, papel ballpen. Kailangan mo to. At araw-araw. Hindi ka pwedeng lumabas sa gera na walang baril. Tapos uwi ka ng bahay, tatanungin mo, ba't wala akong binagay, wala akong tinamaan, wala akong points, wala kang mandalang, wala kang dalang baril. Paano naman yun? Kwento-kwento lang. Ano yung chismisan? May negosyo man chismisan? Oo, nakwento ko lang. Ano yun? Kailangan may armas ka. Kailangan may laptop ka. Investment yan eh. Ano, kaya kwento lang ni Jollibee sa'yo yung Jollibee? Ba't sila gumagasos ng billboard? Ba't sila gumagasos ng TV commercial? Ay, eh, dahil sana pala kung effective yung kwento-kwento, kwento-kwento na, na lang sana ang mga commercial ngayon. They are spending millions of money for materials like this. Ikaw laptop lang, ayaw mo ba? Soaking ko talaga yung neck mo dapat dala-dala mo application form, ballpen, papel, PowerPoint presentation mo, testimonials. Number 8, kailangan matuto ka magsalita. Si Anna Reza, natutuwa ako. From before na ako lang lahat ka may ngayon, lahat siya na kumakausap. Si Anne Garcia, si Elgon Kurt, ganun din. Lalo na sila na Yumin Elka. Ni isa, wala akong nakausap sa tao nila. Sa buong buhay ko, sa, sa, sa negosyo natin. Ni isa, wala akong nakausap. Pero makikita ko na sa opisina. Nagkakapila sa cashier. Kaya I have to congratulate Elka and Naomi for your for your braveness of I know you guys are starting. You, you guys, this is your first time. Wala kayong alam dito. But your braveness as a leader ibabalik sa inyo yan ng negosyong ito. Yung ginagawa ninyo, sigurado ako, pupusta ako ng isang daang milyon sa inyo. Lahat ng tao ninyo will be like that also. Magugulat kayo, de, pupunta sa opisina, they're building their team na, well, you're here, parang talaga tatawag na lang sa'yo, well, uh, Miss Naomi, Miss Alka, meron po kami 300 na pain today. Why? Law of life. Kung ano ang ginagawa mo, pabalik yan sa'yo. Tandaan mo yan. Tandaan yan. Mas, mas kilala yan sa karma ano yung ginagawa. Di ba sa Bible yan? Kung anong ginagawa mo sa kapwa mo, yun ang gagawin sa'yo. Ang Jackie Wong. Ni isa, wala akong nakausap sa tao niyan. Chris Cabot, Jardeline. Never ko nakausap yung mga yan. Tatawag na lang yan. Ano, uh, partner na deposit na daw yung food card, ha? Partner na deposit na daw yung 17 ito, ha? Alam nyo ba na kahit isa, nung nag-network ako, kahit isa, sa lahat, upline ko, ha? kahit isa wala na wala nang kinausap upline ko. Parang katulad ako ni DJ there. Yeah, I'm here. No nagsimula ako first time ko. Alam niyo ba 'yung nag-invite sa akin? From day one niya akong kinausap. From day one na 'yon, the next day, wala siya na kahit isang tao ko. Hangga't kumita ako ng 300 million sa network marketing, walang nakausap 'yung kahit isa. <laughs> 'Yun kasi 'yung mindset ko na Okay, ang mindset ko ganito. Ang trabaho ng upline ko, ipakita lang sa akin negosyo, tapos na. The rest, I need to learn and do this by myself. Why? Pag ito ginawa ko ng by myself, I can develop people like me also. Because I cannot teach something that I do not know. Hindi ko kayang ituro sa ibang tao na mismo ako, hindi ko alam. Nung nagkaroon ako ng ganong mindset, I have 300, 300 people millionaires under me because I am a leader so I attracted leaders like me na nagsisimula new blood walang alam but still fighting to learn to become a leader. In short, independent. Ayo, mag-present ko na intindihan. Japla, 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 japla mo naman to. Japla na dito kami rin sa doon. Ang pumunta ka dito. Present mo na Alam mo ba na para sa apply para sa yung ginagawa mo hindi lalo mong pinababagal yung negosyo mo maniwala ka sa akin akala mo ba si apply tinatamad lang hindi ah kahit hindi mo yung bitahin yan may kausap yung iba you need to learn the presentation and it doesn't have to be quick pwede kang mag start one on one muna parang si Naomi and then two by two and then four by four and then 10 by 10. Parang dati si si Ann Garcia nagsasalita yan. Biglang unang hampas niyan, sandaang tao kagad. Hindi ko nakapunta nang biglang tumayo siya sa harapan. <laughs> o oh, di ba? O oh, ngayon after ng presentation, how does it feel partner? Partner, ang sarap. O oh, di ba? Tasahan hanapin ng katawan mo na yun na parang Ang sarap pala magsalita. 'Di ba? Tapos minsan pag may event nang nice, hindi ko na nga alam may event siya eh. Nandoon doon na agad nasa sa Bulacan na. O oh, nung ginawa niya 'yon, tun ngayon nagsulputan yung Ron Engine, yung mga Dubai niya ngayon, ngayon do ng mga bagong leaders because it started sa you Paano ka mag-attract ng leader kung ikaw mismo member? 'Di ba? Paano ka mag-attract ng masisipag na tao kung ikaw mismo tamad? You attract who you are. So kung gusto mo lumaki sa negosyo nito, dapat leader ka. E isa sa mga leader leader uh, leader ano dito, requirements, kailangan naglalatag ka. And lastly, you have to be yourself. It's already 10. I have to cut it na guys. I have to respect you guys. You have to be yourself. Sa negosyong ito, parang content to guys. Tapos na to ha to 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 cut to to finish the training. This business is like a content creation. Walang tama, walang mali. Kung paano mo gusto ilatag ito, gawin mo. Kung anong PowerPoint ang gusto mong gamitin, gamitin mo. Kung anong way ng pagpapakita pagpapa, sa tao, gawin mo. Kung paano pagsasalita, gawin mo. Remember, you have to be yourself gamitin mo yung puso mo. Kasi yung puso, hindi napapagod yan. Di ba? Pagmamahal, di ba? Mahal na mahal mo kahit sinasaktan ka. Di ba? Ang utak kasi mapagbiro yan eh. Ang utak napapagod. Napapagod, naiinis, nagagalit, naiingit, napipikon. Yan ang utak. Pero ang puso, kapag alam mo kung bakit ka nandito sa negosyo to at kung mahal na mahal mo ang downline na mo na nagtiwala sa'yo nung day one nandyan man sila, humahataw man sila o hindi, gumagalaw man sila o hindi, kasi sa totoo lang, kapatid, eh, sabi ko lang si sekreto ah, kaya hindi humahataw yung downline mo, kasi ikaw mismo hindi humahataw. Ang dami yan. Kaya hindi makapag full-time ang downline mo, kasi ikaw mismo hindi ka full-time. Kaya hindi naglalatag yung downline mo kasi ikaw hindi ka naglalatag. Kaya hindi pay ng downline mo kasi ikaw mismo hindi pay Kaya lahat ng hinihiling mo sa downline mo dapat gawin mo sa harapan niya. Kailangan mong ipakita na ikaw ay hindi naguutos. A perfect upline is the best downline. Ibig sabihin, hindi ka naguutos. You're not the boss. A leader doesn't tell what to do. A leader shows what to do. Magandang gabi sa'yo. Sana kahit papano, nakatulong ako sa biyahe mo sa network marketing life mo. So ngayong araw na to, sa mga nag-attend,